yeah. Don't got a record. Pinilit kong di makinig at magbingi-bingian, perong daming makulit na napipilitang sumabay sa pangalan ko, asa kamen. Gutom ka nang dahil sarap sa nanay, asa pa rin. Sa tutuusin, sa inyo ay wala akong time, kasi wala kayong bigat at wala pa sa rhyme. At kung magaling kayo, wala akong pakialam. Sikat daw ang kanta nila, sila lang may alam. Rapper who respect me, bibigyan ko ng break. Kapag dinisrespect me, murang di matitig. Kaya wag mo kong mumurahin sa'kin, wag kang magyabang. Dahil sa bago kong kanta, ikaw unang nag-aabang. Maswerte daw ang mga rapper na aking pinaringgan. Ngayon inilabas ko to, feeling sikat ka na yan. Wala lang akong magawa, kaya kita pinansin. Tangina ko kamot. Uy kuya, minura ka oh. May sagot ako dyan. Tangina mo rin. Sabi ko na kasi sa inyo nung una pa eh. Hindi kasi kayo nakikinig eh. Ngayon, ilan na ba ang mga katulad nyo na ang misyon ay humarang sa dinadaanan ko? May napala na ba? May nangyari na ba? Sa sarili nyong agenda nagmukha kayong tanga. Mga pangaral ko sa inyo, naaalala nyo pa ba? Na wag kakalimutang rumispeto sa nauna. Na WhatsAppin, close open, pag-usapan natin malayo kang maging ako. Tapos babagka ka sa'kin, kaya wag magbalaki na kayo ay umuspo. Nanay mo, tatay mo, kanta ko ang theme song. Mangarap ka na lang na ako'y maging ikaw. Hanggang sa mamatay ka na sa pagsikat ay wow. You'll never be like me, man, you know what I mean. Ako'y tinitingala, pag-usapan ay rap scene. Wala kayong pakpak para mangarap lumipad. Hanggang pangarap na lang na dahil di yan matutupad. Ngayon narinig nyo na kung anong ibig ko sabihin. Siguro naman matututo na kayo. Oh, teka. Yeah! Pampanga's finest production! AC Underground Rebellion! Umpisahan na ito ng mga gaguhan. Kaya na ba alipad? Bakit sino ba yan? Sa pasakalye at ikaw ba'y sumasabay? Hayop ka sa awitin, bakit kaya mo pumatay? Panindigan ang sinasabi kung plano mong umanga. Hindi yung tira na tira, wala ka bang kinakaga. Pilitin mo na banggain at hindi ka manuubra. Wala ka masakalikingan para kami itumba. Kahit pilitin mo na itumba ang mga batikan, hindi mo kakayanin na kailangan mo muna pag-aralan ng pinangalan na dinurang ba. Hindi mo kaya ang pinagdaanan na pinag-aralan ng mga batikan para malaman mo na sino talaga ang tinatawid ng dalawang makata. Suyuin mo man o pilitin mo man, basta tandaan mo di ka pagbibigyan kahit ano pa man. Pero alam pa masigurado sakit ikay tatama ang mga bulaan. Walang katahimikan, awit naman namin na iyong pakinggan. Ako naman pala si Metal Boy na tinatawag naman nilang kadiliman.